like a Hellcat. Hi guys, and welcome to your gising ko. Ipatibig ko yung pusa namin. Hi Matt. Say hi. Hi ko. Ah. Oh my gosh. Oh. This is pretty. Kinakagat na ako. Sige, babangon na ako guys. Guys, ayan, wala pa akong ligo, wala mo, gising ko lang. Nandito ako sa aking morning GT with my cat. Look. Here, say hi. Hi guys, welcome to my vlog. So, maglalakad ako kasama yung pusa ko. Ayan. Kasi gusto niyang lumabas. Uy, pasok na tayo. Kanina pa tayo nasa labas. Hey, let's go. Let's go home. Let's go home. Tara. Ayaw niya. Kasi, say hi. Hi. Galit. Galit. So, yan guys. So, dahil mainit na, nagkagalit na siya sa labas. So, kailangan ko na siyang ipasok. So, I'm gonna open the lock. Hot lock. And she can. Meron na siyang color. Look, let's show your color. Ayaw pa. Ay, baliktad. Wakog ka mo. Wala ka mo. Patingin, patingin.
din. Yan. So that's it for today. And kung nagustuhan mo ang video, don't forget to subscribe and like.